Hi everyone, it's me again with FloodLikes and welcome back sa aking YouTube channel. So hi guys, so I'm back. So welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, welcome ka sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, ay huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe at click ang notification bell button para mag-notify ka kada ko. Yeah! Video so ipapakita ko sa inyo kung paano ko ba inedit ang aking mga vlog at anong app ang ating gagamitin sa pag-i-edit. So without further ado, let's go to the app and let's explore what KINEMASTER is powerful app. So without further ado, let's go. So hi guys, welcome back. So ayan, nandito na tayo sa aking phone. So pipiliin na punta na lang tayo sa KINEMASTER na app. Katapos pindutin yung plus button tas empty project. Ayan. So, kung nakapag-shoot na kayo, siyempre, unahin natin yung intro. Dahil nga, tutorial ng intro, dahil hindi naman ito yung vlog. So, unahin natin yung intro ko. So, ayan. Tapos, yung kasunod nito, yung introduction ng ating sample video. So, ito lang guys. Ayan. Ayan. So, ayan. Hi guys, me again, FloodLikes and welcome back. Ayan. So pag nakagawa na kayo ng intro natin, so pinipindutan ninyo ang ating video, tapos yung volume nito para mas maging malinaw ang voice quality. Ayan. So kung gusto mo namang lagyan ng background music, so pindutin yung audio, tapos ayun, pumili na kayo na pumili. So kadalasan ginagamit ko is yung comedy, yung background. Ganyan. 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 So, para mas maging mahina yung background music, so pipindutin natin yung background, tas yung volume gawin nating 50%. Ganyan. Or 49, yun na lang. So, ganyan lang. Oh. So, ayan. Pero, kung gusto mo naman lagyan na transition, so, ayan, pwede mo naman naglagyan katapos ang intro mo. So, ayan. So, try lang natin. Ayan. Hi guys, me again, FloodLikes and welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video, kung gusto mong lagyan ng kayong subscription button, so, pindutin mo yung layer, tas yung media. So, ayan. So, naka-green screen. So, para mawala yung green screen, so scroll lang natin. So pindutin ang chroma key at i-enable. Ayan. So try natin i-play. Hi guys, me again, FloodLikes and welcome back sa aking YouTube channel. Ganyan lang. Kung gusto mo naman lagyan ng mga sound effects ng kagaya nito, so, ayan. So para mas maging malakas, so pindutin natin yung volume lang. Tapos gawing 200. So, itinan natin example. Hi guys, me again, FloodLikes and welcome back sa ating YouTube channel. Iulit ko ha yung laman ng ating video. So, i-adjust natin yung volume, i-make it 200 and click compressor para mas maging malakas. So, yung background music, pindutin ang background as 50% para yung voice mo. So, ayan. Funny yung video mo, so mag-add tayo ng yan, so funny laugh. So ito yung funny laugh. So sample video lang to guys ha. So mas malakas yung sound effects ng funny laugh, so ito 200 volume natin plus compressor check. So ito try natin. Ayan, ganyan lang ka simple. So kung ayan, kung gusto mo mag-add ng mga memes, so yung video mo, tas i-cut, ipindutin mo yung cut, yung gunting na icon, tas split ahead. Then, so, yan, pag ganyan na itsura, so, kung gusto mo namang mag-add ng mga memes, so, add
yung bloppers. Ayan. Kung gusto mo na mag-add ng picture, so itatap mo lang yung layer, tas media, and then, ayan. Picture lang. So, yung picture, ayan. So, ayan na yung picture. So, kung gusto mo naman yung may mga animation, so, yan, may tatlong animation, yung end animation, yung intro, yung paano ba maglagay ng yung social media account mo. So simple mo lang itatap yung layer, tas media. Ayan, tingnan natin. Ayan. So, hindi mo alam kung paano maglagay ng text sa iyong mga video. So, simple tap layer, then text. Ayan. Step sa ating vlog, yung outro. So, add mo lang yung video. Outro ko, yung things. Ayan na. Yun na yung outro natin. Through pictures or text lang sa mga viewers. So, para magiging nyo sila na mag-subscribe. So, ayan. Yun lang ang ating video. And guys, I hope may natutunan kayo sa ating tutorial ngayong araw na to. So, ayun guys, so see you on my next vlog.